Hello! Ako po si Ricardo Padilla at ito ang ibang klaseng klase. Ngayon, itutuloy natin ang usapin tungkol sa human rights o ang karapatang pantao. May iilang human rights na rin tayong napag-usapan. At sa episode na ito, tatalakayin natin ang isa sa pinaka-fundamental at pinakamahalagang karapatan, ang kalayaan na magpahayag o freedom of speech. Bakit ito mahalaga? At bakit parang nag-aaklas ang buong mundo pag nalalabag ang karapatang ito? Alamin natin. Ayon sa Universal Declaration of Human Rights, may karapatan ang sinumang individual o grupo na ipahayag ang kanilang opinyon at ideya nang hindi nangangamba na magantihan, mapigilan o makasuhan. Everyone has the right to freedom of opinion and expression, including the right to hold opinions without interference, and to seek, receive, and express ideas through any media, regardless of frontiers. Medyo malalim, di ba? Kaya himayin natin. Kung susuriin natin ang mga nakasaad sa artikulo, lalabas na may 4 na aspeto ang karapatang ito. Una, ang karapatang magbahagi ng impormasyon at mga ideya. Pangalawa, ang karapatang maghanap ng impormasyon at ideya. Pangatlo, ang karapatang makatanggap ng impormasyon at ideya. At pang-4, ang karapatang magkaroon ng opinyon tungkol sa mga impormasyon at ideya na nahanap at natanggap. Ayon rin sa Article 19, sakop ng karapatang ito ang mga iba't ibang uri ng komunikasyon. Isinulat man sa mga dokumento o dyaryo, pasalita man sa balita sa TV at radyo, sa mga imahe at palabas, at maging sa impormasyon sa internet. Pero alam nyo ba na bago pa man uso ang internet, ang radyo, ang TV o ang dyaryo, laganap na ang freedom of speech? Panahon pa ng mga ancient Greeks nang unang matalakay ito ni Plato. Binanggit niya ito sa kanyang akdang Republic, kung saan sinabi niya na sa kahit anumang demokrasya, ang tinig ng mamamayan ay dapat na pakinggan ng hindi pinipigilan, kahit gaano pa kakontrobersyal ang mga ideya at opinyon nila. Naging pangunahing paniniwala rin ng Republikang Romano ang karapatang magpahayag, lalo na sa kanilang Senado. Ipinaglaban ito ng mga Pranses nung himagsikan nila noong 1789 at napabilang sa Declaration of the Rights of Man, ang revolusyonaryong saligang batas ng France. Nakalista rin ang karapatang ito sa unang Bill of Rights ng Saligang Batas ng Estados Unidos, kung saan nakasaad ang mga katagang ito. The government is prohibited from passing any laws curtailing public expression. At ang isang probisyong tulad nito ay nakalagay sa ating mismong 1987 Constitution. Sa Article 4, Section 4, pinagbabawalan ang pamahalaan na magpatibay ng anumang batas na sumasalungat sa karapatan na magpahayag. Sa ngayon, ang karapatang ito ay bahagi na ng mga sistemang politikal sa buong daigdig. Kaya naman ganun na lang ang pag-aaklas ng sangkatauhan sa tuwing may sumusubok na isantabi ang karapatan ng pamamahayag. Pero alam nyo ba na may limitasyon din ang karapatang ito? Nalilimitahan ito kapag nakakasalungat ito sa iba pang mga karapatang pantao o nakakaapekto sa kaligtasan o seguridad ng mga mamamayan. Ano bang mga halimbawa ng mga pagkakataong ito? Ayon sa batas, pwede itong mangyari kapag may naganap na libel o slander. Ano naman itong libel o slander? May nagaganap na libel kapag may sinulat na mali o nakasisirang pahayag na nakakaapekto sa reputasyon o kabuhayan ng isang tao. Ang slander naman ay parang libel rin, pero ang paninira ay ginagawa sa pamamagitan ng pagsasalita at hindi sa pagsusulat. Ang libel at slander ay pamamahayag na salungat sa mga karapatang pantao. Ang mga ganitong pagkakataon ay hindi sakop ng freedom of speech. Kilala niyo ba ang mga leader na ito? Sina Stalin at Hitler. Dalawa sa mga pinakasikat na diktador ng nagdaang panahon. Mga halimbawa sila ng mga leader na talaga namang ibinasura ang karapatang magpahayag. Brutal nilang pinatahimik ang mga kritiko ng kanilang pamahalaan at mga kalaban sa politika. Sa ilalim ng kanilang pamumuno, puro propaganda lang mula sa gobyerno ang pwedeng ipahayag at ipamahagi.
Pinatay nila ang freedom of speech sa kanilang mga bansa. Sa panahon na sobrang daming mga paraan na magpahayag ng damdamin at opinyon, iisipin ninyong dapat na may freedom of speech na ang lahat ng tao sa buong mundo. Pero ang totoo, may mga lugar pa rin kung saan hindi malayang magbahagi ng mga ideya at impormasyon. Isang halimbawa ay ang China, kung saan ang mga social media platforms, gaya ng Facebook at Instagram, ay ipinagbabawal. Ayaw ng pamahalaan doon na ipakalat na may sumasalungat sa kanila para mapanatili ang kanilang kapit sa kapangyarihan. Gusto kong ipagdiinan muli ang importansya ng kalayaan na magpahayag, lalo na dito sa Pilipinas. May fundamental tayong karapatan ayon sa batas na magpahayag ng ating mga sarili. Nitong nagdaang mga linggo at buwan, may mga sumisikap pigilan ang mga tinig na hindi sumasang-ayon dahil lamang sa politika. Nagkaroon ng mga bantang pagpapasara sa ilang mga online media outlets. At sa ngalan ng freedom of speech, hindi natin dapat ito hayaang mangyari. Ngayong nalalaman nyo na ang ating mga karapatang tinatamasa, gamitin ninyo ang inyong tinig to make a difference. Ipaalala nyo sa inyong mga kaibigan at kapamilya ang mga karapatan nila at kung bakit sila binibigyan ng mga ito. Kung palagi natin itong magagawa, magsisimula na ang pagbabago sa ating lipunan. Muli, ako po si Ricardo Padilla. Magkita-kita tayo sa susunod na klase. Mag-subscribe ka na at pindutin nyo na rin ang bell para malaman pag may bagong video kami dito. Hanggang sa muli, kung gusto mo pang manood ng mga videos tungkol sa politika at lipunan, i-click mo lang ang isa sa mga videos na ito. At kung meron kayong mga opinyon, tanong o suggestions, mag-message lang sa comment section at susubukan kong sagutin ang iyong mga tanong.